tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal, kalusugan at bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat po si Gina Rimberan, taga Pakatay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Omega 1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Omega 1 tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po hindi ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega 1, bumaba na po, saka ako ng CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, totoo po talaga ako, pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Bigito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Kaya medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nararamangin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsy, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko nga, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. Hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much and God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Piodoran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern
Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nagdigdig at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May may sa Diabetes. may sugar, Sugar. May high blood. may high blood, May high blood. tapos may- sa ano pa ito? May problema sa lungs. Sa lungs, May katarata. tapos yung tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan, dahin ng parang, maski nagkakag kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, Dahing 3 months? dahin 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisapod mo yan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidok, Migawan. may gawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood, so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa itong kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Walang side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape, Yung kape naman, Migay Coffee. sa kaining green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing 4 during that time hanggang sa yung kanyang pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga Amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. gamot.
na hindi naman sa kanya talaga tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam mo ba, doon pa sa may DCGB. Opo. So, inanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa may tapat na Bangko Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Luciano siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yun. Makaskaso. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-continuous natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gamit para continuous yung pagno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joy, pwede bang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman ang kanya. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasaway. relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey dito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang mga amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo, magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo.
na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Opo. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat at paano nangyari yon. So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. Opo. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even Opo. buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati dibdib, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Mm. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinarami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos po, pag dai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tansuling. Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. Nung naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom ko bulong. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So napakinggan radyo. po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Oh, sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, iyon ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan maray para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo,
Aba, nakatayo na po. Nakaupo, nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo, Nakatayo. nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month pa binili mo, 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, Opo. nakatayo na. Opo, Meron po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Konti lang nga. So, pera. Konti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat na po sa Diyos. Okay, iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kiperang aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan. Oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm, Dati po ito 700 plus ang creatinine. mm. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro lalaki. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung si Simon po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat-lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from
na dating grabyo na, nagtitinga-tinga. Opo. Ibig sabihin, tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Mm. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Mm. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Iyon ang paliwanag mo ng Opo. pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, Mm-mm. napunta kami kay Doc Joey Opo. Betito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si Opo, tatay. naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ. At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talagang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Thank Good you. health and happy na kayo ni Tatay. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for ganista, mayroon akong rashes at saka nababog yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Ospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang dun sa Bisaya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pork. at saka ano, Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong ano. So rasis mo, nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina. opo. Yun sa Dinere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Maganda. naman ako kung ano ang maraming pag-ending pain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo, nanay? 78 na. Oh, Sa January, 78 na. 79 na ako. Wala Oh, man akong maintenance kasi. Oh, January Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Wala. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing Pork, gumaling yung kanyang process. Lapis. Yung Nag-relaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo.
Kaya nagpapasalamat si Nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka. Napakinggan mo nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makagamot akong buwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nagsabi sa akin si, yung kabarkada ko, saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Kaya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nagkakain siya ng marara. Mao, naganatin. Oo, anong marara? Oh, di ba? Yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing for. Sasabihan ko huwag ng pangalan. Award ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka dito. Yes, pwede mong samahan. So yun, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kati-kating rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success. Ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana Salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Ako po si JC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Vitito para pakonsulta. Para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya, nag-inom, natawan ako so itong Amazing 4, medyo marahil na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati, maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog di maray pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napipiro. Dati po, ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Mm. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayamanindong mag-arman sa kuya na magrahay, dumigdiman po kamo kay Doc Joey Vitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung iba man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Salamat Okay tatay. po, God tay. bless. Thank And you good health. po. Okay po, salamat. Apo, thank you po.
Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Lojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND Okay, magandang hapon. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilomero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung sabi na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Si Madam. Tapos po, nagkakadeparan siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. At paano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang pinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos ang mama ko. Kwento niya po. Kaya po, Nangyari. siya po ang nagpili talaga sabi na pumunta kay Doc Joey. Inanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mga Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng card. Yun ang natatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi ko ni kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, request para magpa-Crea. Nag-okay na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga.
talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang salamat. pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubili ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamit si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor, Nakapagbilyar na. andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po ang nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika or natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Okay, amazing people. Andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin. Before na uminom siya ng ating mga produkto, at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Dati po, lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta ako kay Doc, ang payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon, sexy ka na. Yan. Sabay tama na Doc. Para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Wala naman pong masamang mag-try kasi
ano po, maganda po yung resulta na anuhan niyo po pag minom po ako yun ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Ano po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank Good you po, luck. Doc. And thank Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan. Gayon man po, so bulong na pigkon sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan, saka yung Miracle C, saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo, So dati, lagi ka na nahihilo. Kukuha yung namamanhid yung kamay ko, saka yung tuhod na kulog. Sakit ang mga tuhod mo. Opo. So, nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, Naalis naman. naalis na. Opo. So, hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan pa po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuwan pa, isang taon naman. Isang taon na. Opo. So, gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O, beruin po ninyo yan. So, unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo doon sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuwan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos siya at saka may Dalawang linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang sa kanyang anak. At siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng Kasi ilang taong ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Migawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Bitito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 091044825898, 091044825898, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak. At nangangamba sila, baka madala sa ospital. At ang ginawa niya, kasi siya ay nirefer ng isa rin kapitbahay dito sa amin, ang ginawa ko po, kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Migawan. I think 4 na kapsula isang araw, So, 3 kapsula lang.
aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin Oo, para continue. prevention. Oh, so Continue. praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinawag sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginom kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulong na. tulong doktor. Oo, Kasi dahil nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nagpa-check up naman ako. Today naman na ano na naray. Lipat naman ako tapos na-try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulong kayong consultation bago din sa kuya. So, simula na siyang paraob abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Aluido. Mga perang eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- Amazing Juice. Amazing Juice, Tapos sarong arugani dok. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Magpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Ako Kristo. medyo mag-irari ako ng Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa may way man na nagtao di isa ko yung tao na naturuan ako na didi narahay so ako ko so makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So anong masasabi mo sa ating mga nakikinig nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalong-lalo may makaramdaman. Turo ko lagi sa imo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyak ko man ang karangayan talaga. Experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Ako, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin. Hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying done none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Codig Dio si
Manay Silya so kataning may Cecilia de Belen. Oh, so congratulations din Manay Celia de Belen Oh, yan ang dahil sa dahil sa iya. Dahil sa imo, naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice mo sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para hindi tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik dito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa mga programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasatag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan ang takangay siya. Dati, inahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Masakit. matapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng amazing for nawala. wala. 2 days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugong inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yung time, doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. No. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobrang na pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina
na dati na pinapapunta mo dito? Dahil sa Kasi gusto mo rin nasa sila matulungan. hospital po. Tulungan. So, ayan. Yun po. Kaya sa may mga health concern po dyan, may mga karamdaman, huwag nyo na po yung palalain kasi mas magastos na po yung kung mas malala na po yung health problem nyo. Kasi mas mataas pong dosage yung ibibigay sa inyo ni Doc Joey. Kaya habang maaga pa po, ay pumunta na kayo dito sa opisina ni Doc Joey. So located po yan sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay. Located po ang aming opisina dito sa Purok 1, Cabangan West, Legazpi City, Green Building in front of Bangko Sentral, Pilipinas. And ayan, pwede rin kayong mag-message kay Doc Joey sa aming Facebook page na Doc Joey Bitito and also sa account ni Doc Joey na Joey Bibon Bitito. So, ayan po. Meron din po siya mga numero sa Smart. So, ito po ang numero sa Smart, 0910-448-2598 at sa Globe naman po, 0917-853-8933. So, ayan po ang kanyang mga numero. Kaya sa gustong tumawag kay Doc Joey, so ayan, pwede po nyo yan tawagan mga number niya. So, ayan, 6:30 na naman. So, ayan, yan, palagi nyo pong abangan ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran dito sa DCGB from 5:30 p.m. hanggang 6:30 p.m. po yan. At kapag Sunday naman po, 9:30 a.m. hanggang 11 o'clock a.m. So again, my name is Miss Angel Garcia, ang nakasama ninyo ngayong gabi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So ayan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito at sa ating Vice President kay Ma'am Ann Bitito Prinzena and also sa aming kapartner dito sa aming opisina kay Miss Arlene. Ayan, maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone. Thank you.